Trend News sa IFM News. Kinilala ng Local Government Unit of Mapandan ang kanilang mga homegrown taekwondo athletes dahil sa mahusay na performance sa isang tournament. Hakot Award na maituturing sa dami ng parangal na nakuha nila sa 2026 Smart MVP Taekwondo Championship noong June 27, 2026 sa Toba, Benguet. Sa pamumuno ni na Coach Ron Servito at Coach Kurt Aquino, nakuha ang gintong medalya ni na Maria Angela Abrera, James Russell Abrera, Mary Bella Abrera, Luke Killinger, Francis Bacoro, John Pio Talio at Chris Ranger Martinez. Bukod dito, nakakuha rin ng silver at bronze medal ang ilan sa kanilang mga kasama dahil sa ipinakitang husay sa larangan ng taekwondo. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Mapandan, ang kanilang tagumpay ay nagdadala ng malaking karangalan sa bayan at nagsisilbing mabuting halimbawa sa lahat ng kabataan. Kaya naman patuloy nila itong sinusuportahan sa mga susunod pang sports tournament. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.